Okay, we're here. Sama kayo. Hi! Let's go. Go. Dapat ano ba? Kamo. Ito na. Yuhuu! Yuhuu! Hati ta siya ba eh? Ten! Sige, may mauna ka. Baka nang kita. Dapat yung view din. Dapat i-front cam mo. Mas maganda front cam. Back cam. Back cam mo. May sasakyan din ha. Oh, go. Naka-back cam na yan. Say hi! Ganda oh. Hi! Ten, gilid. May motor. Sige, nauna na kasi kayo. Tingin ka. Patid-patid. Takal ako, pumunta ako. Wala ko kaya. Okay, ikot tayo. Ten, gilid ten. Hey! No, may mga ano yun? May mga baby. Ang mga baby. Oh my God. Ang ganda. Good morning. Nag-bike-bike kami. So good. Tara na. Pagod. Hindi na ako marunong. Doon ten! Go! Isakay mo yung isa ten doon. Dito yung isa. Kaya mo? Isakay mo yung isa dyan. Oh. Harap kayo dyan para Isakay mo yung isa dyan, tapos isakay ko sa dito. Yung isa. Hindi mo kaya. sino sasakay mo dyan? Ano, yung mas payat. Si ano, yan o. Yan. Kaya mo. Yung Kaya mo siya isakay. kung try lang natin. O, sakay mo siya. Sige nga, try mo. Nakita mo yung view? Huwag magulo ah. Kasi nga gumaganyan siya. Ay, magulo. Kaya mo isakay isa dyan? Hindi oh. Hindi nga ako marunong halos eh. Nakita mo yung view, B. Yan oh. Magulo kasi siya sa akin oh. Stop mo muna ba? So, dito oh. Ah. Hindi ako makaupo. Isa lang masasakay ko dito eh. Yung isa lang. Kaya tita siya may isa. Yung mali. Ay, hindi ko kaya. Hindi na nakakulos ako maano eh. Hindi sa mas. Ten, gilid ah pag may sasakyan. Hindi na ako marunong masyado. Hindi yan naka-play dahil. Naka-play.
Okay guys, nandito po kami ngayon sa Barrio 40. So, nagbabike po kami. Look at the view. It's all farm. Ito po si Shem. Ten. Saan ba yung sinasabi mo pwede pumunta? Ha? Hi, Pen. Pahinga muna tayo. Woohoo! Malapit na po kami. Yun na yung pupunta. Ha? Play, 3 minutes. Whoa! Here we go! Oh, ganda dito no? Ha! Woohoo! Gilid kayo, gilid! Sige lang, diretso lang kayo. Ikot-ikot lang ako. Ano ang kita ba? Videohan kita. Doon tayo banda, doon pa. Ha? Doon pa banda. Picture tayo, tara. Ano sila? Oh, Dawa daw sila sa picture. wala muna tayo. Picture. Go! Sino mabipicture? Magitin. Hi, Ten. Yung mga kasama namin. Ano pangalan mo? Holy. Ha? Molly? Pauline. Pauline. How about you? Rowena po. Rowena. Say hi. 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 Sila po yung mga friends, best friends ni Tenten. Okay. Best friends forever. Ayun. May bulaklak. Tayo muna tayo dito. Woo! Ang ganda ng view. Yan ang mga stand ko. Picturean ko kayo dyan. Wait lang, dyan muna kayo. Ganda. At maganda sidecar para masakay sana sila. May gilid. Dati pinapasal kami dito ni ano, nila. Sino na yung papa niyo? Go! Wait lang, meron pa lang
Pagod ka na? Wow! Ang ganda, no? Saan tayo? Sa vacation. Kasi nga po, ayun doon po kami pumunta. Uli pa po namin. Ah, dyan kayo pumunta pag evacuation? Ganun. Dyan? Vacation. Nakapunta na kayo dyan? Kailan? Dati. Mga baka. Bumibili ako dyan, maraming benta. Baka. At saka, yung may ano dyan, yung nagagana sa mga, nagagana sa mga Manilang iba-iba,